Magandang araw po, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Ipinaalala ng Angeles City Local Government Unit sa mga motorista na magkakaroon ng pansamantalang road closure simula sa Biyernes, July 11 sa Malabañas Road. Magsasara rin ng bahagi ng La Pieta sa Barangay Santo Cristo at Barangay Pulong Bulu sa Martes, July 15. Ayon sa Angeles Electric Corporation o AEC, ang pagsasara ay para sa underground piping at pagpapalawak ng Philippine National Railways right-of-way na bahagi ng kanilang proyekto para sa mas maaasahang electric transmission lines. Inaasahan na tatagalan naturang proyekto ng dalawang buwan hanggang 3 buwan. Magkasanib puwersa ang LGU, Angeles City Traffic Development Office o ACDO at AEC upang magbigay ng traffic assistance at estratehiya para sa mas maayos sa daloy ng sasakyan habang isinasagawa ang konstruksyon. Sa ibang balita, posibleng umabot ng hanggang Setyembre ngayong taon ang pagsasaayos ng maimpis portion ng MacArthur Highway sa City of San Fernando, Pampanga. Ito ang kinumpirma ni Darius Hizo ng focal person ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO sa CLTV 36 News. Mula sa dating target completion date na July 2025, sisikapin umunong tapusin ng kontraktor ng Department of Public Works and Highways ang proyekto sa loob ng 2 buwan. Na-delay umuno ang proyekto dahil sa masamang panahon. Abangan ang iba pang mga ulat sa CLTV 36 News mamayang alas 6 ng gabi. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw.